Nakiusap si Lola Tinding kay Lolo Nyoy na huwag nang ipaalam na may nag-iwan ng pera sa loob ng kanilang bahay. Alam niya kasi at malakas ang kanyang pakiramdam na iyon ay galing kay Tanggol. Kaya para hindi magkagulo, nararapat lang na huwag nang sabihin maging kay Mang Rigor. Malakas ang kutob ko na yung perang yan galing kay Tanggol. Pero huwag mo nang babangkitin kahit kanino. Baka magduda pa si Rigor, ikapahamak pa ni Tanggol. Hustong dating naman ni Mang Rigor at mabilis na ibinalita ang sinabi sa kanya ni Kapitan tungkol sa mga naghanap kay Tanggol. Kaya lalong tumibay ang hinala ni Lola Tinding na ang pera ay galing talaga kay Tanggol. Nakasalubong ko si chairman sa baba. Pinuntahan daw siya ng mga taga-koreksyonal na pinaghahanap na si Tanggol. Samantalang sinatanggol, gabi na nang makarating sa mansyon. Nang nasa mansyon na sila, hindi nag-aksaya si Tanggol ng oras, mabilis at maingat siyang pumasok sa loob ng mansyon na walang nakakakita sa kanya habang si Bubbles ay naiwan sa labas na nagmamasid. Sa loob ng mansyon, tahimik at walang katao-tao, bagamat napakaraming gwardya sa labas. Isa-isa niyang sinubukang buksan ang mga pinto. Ngunit sarado ito at wala doon si Mokang. May isang boses sa silid na sumasagot habang pinipilit niyang buksan ito. Sino yan? At nang lumipat siya ng pwesto, gustong labas naman ni Olga at nagkagulatan sila. Alin ba yun? Tanggol? Matapos yun, mabilis na pumunta si Olga kay David para sabihin na nasa mansyon na mismo si Tanggol at hindi dapat makita ni Ramon si Tanggol at lalo-lalo na si David. Dito si Tanggol sa mansyon. Di ba nakakulungan? Parang nakakalabas yun. Di ko alam. Hindi pwedeng magkita si Ramon at si Tanggol. Habang hinahanap nga ni Tanggol ang kwarto ni Mokang, nasumpungan niya na ang kanyang hinahanap. Sa muli nga nilang pagkikita, naging emosyonal ang dalawa. Tanggol, paano ka nakalaya? Bakit may sugat at patha ka? Mukha kayo na nagkakit. Aras ko na lang sa bayi kita tapos haya mo nasaktan ka niya. Mabilis ngang nagdesisyon si Tanggol na itatakas niya si Mokang. Kaya nang palabas na sila ng mansyon, hinarang na sila ng mga putok. Nagulat naman si Ramon kung saan galing ang putukan. Kaya mabilis silang tumakbo sa lokasyon kung saan papatakas na si Tanggol at Mokang. Nabigla naman at sobrang gulat ni Ramon dahil may malakas ang loob na lalaking magtatakas kay Mokang sa kabila ng napakaraming mga bantay sa mansyon. Makikilala kaya si Tanggol ni Ramon sa pangalawang pagkakataong iyon ng kanilang inkwentro.